Usa kaming gabi mga angkol ug mga ante. Kumusta naman po ang inyong mga weekend? Kumusta po? Ayan, tugutin na sabgo ninyo na mga nasa dagkatahuran. And of course, no, sa mga avid listeners po natin sa 90.7 Love Radio, syempre dumaan yung weekend. Ayan. Ano bang ganap ng weekend, ha? Yahoo! Siguro, kasi tinignan ko yung ating kalendaryo, sweldo day. Nung Friday siguro, Thursday, kaya maraming pera. Kaya madalas po sa atin nung nakaraang weekend siguro, hindi naman nakapagpahinga. Pero yung gala-gala lang, konting gastos lang, di ba? Kailangan din naman kasi, no? And of course, no, dahil nga ngayon ay pitsa 4 na po sa buwan ng Disyembre, 21 days na lang bago magpasko. At napansin ko na ngayon, ha? Kasi pagdaan po ng Sabado at Linggo, medyo, lalong-lalo na paglinggo, ha? Konti lang yung mga lumalabas. Pero ngayon napansin ko, medyo dumadami na eh. Oh, especially sa mga lugar na kung saan yung bilihan po ng mga Christmas gifts. Oo naman, eh. Marami na po excited. No? At yung mga inaabangan pala, no? Meron na bang 13-month? 13-month pay? Hindi, may nakalaan yan para sa akin eh. No, hindi bagong cellphone, ha? Siguro, nakalaan yan para sa saving siguro for the rainy days. Yahoo! We. At sana naman po, no, ikaw kabisyo, okay pa sa alright yung araw nyo po. Na siyempre, kahit ano ba yung natanggap mo ngayon, natanggap mo nung nakaraang linggo, nung nakaraang araw, we should be grateful, no? Magpasalamat po tayo sa Panginoon kasi nga may natanggap tayo, may nabibiyaan po tayo, may natulungan po tayo. Yun yung sikreto, no? Na bakit tayo magiging masaya? It's because we are very grateful po. Kahit na anong mga bagay-bagay na andyan yun, we will enjoy life yan. Totoo yan, no? Sabi nga nung pare nang inatendan ko kahapon, no? Sabi niya, unang-una, you have to enjoy life. Pangalawa, andun yung pagdadasal. Yan, di ba? At syempre, yung being grateful yun. Kasama pa rin yan, mga kabisyo. Yun yung mga sikreto po. At syempre, etong programa po natin, ang Totoy na Love, eto yung malawak po yung ating mga topics po dito, mga pinag-uusapan. Kasama din yung love, yung gugma ba? Gugmang giatay. Siyempre, gusto ko lang din pag-usapan pa rin yung mga kabataan po natin. Mas maganda po yun, para naman maalala din ni uncle o ni auntie yung mga dating gawi, no? Especially nung elementary. Naku, ang dami po yung mga ganap po, di ba? Kaya nga naisip ko ngayon, mga kabisyo, yung tungkol po sa kabataan natin, yung nag-aaral pa tayo, no, sa elementary, no? Ito kasi yung mas maraming ganap na kung saan siguro hindi pa natin ninanamnam ang kahalagahan po ng mag-aaral, no? Gusto lang nating mag-aral dito kasi gusto nating may pasok kasi merong baon, di ba? Pag walang pasok, pag summer, pag Christmas vacation, why diyot, why kwarta? Kaya gusto natin na may pasok kasi meron tayong bagong medyas, may bagong sapatos, may bagong t-shirt at kung ano-ano pa dyan. May bagong bag, may lahat ng mga bago dyan. Tama-tama yan mga kabisyo, no? Especially sa mga isinilang po nung 70s, 80s, saka 90s. Siguro, ibang-iba na yung iba yung napagdaanan po natin, no? Napagdaanan po ninyo. Kaysa ngayon, no? Alam mo, nung dati mga kabisyo, no? Kahit mga maliliit na bagay po, mas lalo po nating na-appreciate yan, di ba? Alam ng mga uncle niyan, no? May bago tayong notebook, ayan, may bagong pencil, ballpen. Nako, tuwan-tuwa na po tayo niyan. Kaya gustong-gusto natin kung may pasok po mga kabisyo. Ayan. Pero, ayan, ito lang, bago po ang lahat, gusto ko lang munang siguro ma-like and follow po ang aking fan page, no? Totoy Bato Official. At masagot po at mag-comment po kayo doon sa aking pinost, no? Sa Totoy Bato Official. At ang nakalagay po doon ay, ano yung kadalasang dahilan kung bakit late pumasok ang estudyante sa school? Nung elementary to mga kabisyo, no? Naalala siguro isa sa mga dahilan kung bakit late po nakapasok po yung estudyante sa school. Naalala mo pa ba yung
Pag ikaw yung maaga ka doon, ikaw yung magbibit ng pambansang awit. Especially sa mga babae, di ba? O sige, ikaw na doon. Doon ka sa harap mismo ng flagpole. Napag-alaman mong ikaw yung gagawa nun. So, magpapalate-late ka kunyari. Takot ka doon Ikaw yung mag-beat ng 4/4, no? Ayun, sa pambansang awit. Yung iba naman ayaw pumasok ng maaga dahil nga andyan yung terror na guro. Hadlok, malusian, skigol. May kanya-kanya po tayong mga rason, no? Mga kadalasang dahilan po kung bakit po late pumasok ang isang estudyante. Ito ba'y sabihin natin sinadya siguro o kaya naman hindi lang talaga mapigilan na malate kasi unang-una, malayo siguro yung bahay ng naturang estudyante kaya matik yun, nagle-late. Yung iba din, nalilate dahil nga nag-uma pa. Oo, nagtugway pag mga baka. Marami mga alagang mga hayop kaya may mga rason po tayo mga kabisyo, no? Sarap namnamin yung mga nakaraan po. Ayan. So dito lang po yan sa ating programang Totoy na Love. Kasama nyo po si Totoy Bato. Mga magagandang tugtugin din dito mga kabisyo. At syempre, ikaw manong driver, ikaw mga uncle dyan, nasa labas ka, ingat na po tayo, especially sa mga pasahero po natin, no? At lagi pong nakatutok dito kay Totoy Bato para sa programang Totoy na Love. Kalami ka yung itutoy. Mga ingon na aring orasahan, no? Dini lang sa Love Radio. Sasakyan si Ka.